Ready. So, hi mga kigs! I'm back and welcome to So, ako ay nagbabalik para gumawa na naman ng panibagong mobile editing tutorials. At ang ituturo ko na naman sa inyo ngayon ay kung paano mag-apply o gumawa ng double exposure effect gamit ang PicsArt app. Yes! Yun. So, what are we waiting for? Let's watch this. So, pag na-set up na natin yung camera, ready na tayo para sa unang picture. Ayan. And ready for the picture number 2. Dapat hindi maano yung camera, steady lang siya. Then, pagkatapos, open natin yung PicsArt app. Oo, PicsArt. Check, click natin yung plus. Pagkatapos, doon tayo sa background. Then, transparent. Punta tayo sa fit. Change natin yung ratio into 3:2. Then, the color is transparent. Then, check. Then, let's go to add photo. Click the first photo. Yes. One. Then, the second. Size natin. Dapat hindi siya lalampas. Then, reduce natin yung opacity in 50. Tapos, natin yung erase. Erase natin banda dito. Oh no. Clean natin. Pag clean na siya, ayun na, check. Punta tayo sa tools, sa crop section. Adjust natin yung photo. Adjust natin siya. See? Gusto mo lagyan ng effects, click natin yung effects. Hanap tayo ng pwede effects dito. HDR. Tingnan natin. Pangit. Sa film. Pwede. Pero yung light niya ay nasisira. Punta tayo sa film 2. Okay rin tong film 2. Use natin. Film 3. Film 3 effect. Pwede. Reduce natin yung noise. Hindi siya pangit tingnan. So, ito na. Guys, yan bawat detalye. Yes, then check. Then save. Ayun, ganun lang pala siya kadaling gawin. So, kung nagustuhan mo ang video tutorial kong ito, huwag mong kalimutang mag-like, comment, at kung bago ka lang sa aking YouTube channel, click mo na rin ang subscribe at notification bell para updated ka sa ating ganap. So, takits! Magkikita pa tayo sa susunod and bye-bye!